Good morning mga Beshies! So today is Tuesday, February 20 na ata tayo ngayon, and then marami akong gagawin. I think yung plano ko is maglalaba ako ng cortina. So before that is kakain muna si Besh kasi mahirap na Besh. Magutuman ta, mapas mo. So ito yung breakfast ko ngayon, yung gardenia na pandesal, and then nilagyan ko lang siya ng quick melt na cheese, and then microwave ko. So yan na yon, and then syempre yung coffee. So ayan, mamainit na mga Besh. So ayan na mga Besh, it's lunchtime na, and then ang putahe ko ngayon is ito, mega sardines. Nilagyan ko siya ng udong. So nag-ano na ako ng garlic. So magluluto na tayo mga Besh. So, tingnan niyo mga Besh, ang liit-liit na ng udong, oh. Crisis na ang udong, Besh. Hasta ang udong, nag-crisis na. So, ayan ang ating sardines with udong mga Besh. And, alam niyo, masarap pa to kaysa spaghetti, di ba? Sinong gusto nito? Kain-kain tayo. So, ayan Besh, ito yung lunch namin ngayon. So, ito yung sardines with udong. And then, ito yung natira na adobo kagabi. Hindi na ubos sa sa iring na or pusa na maitim ang buhok. O di ba? Kasi kina-count niya yan kagabi. Pag hindi ko pina-count niya kagabi, wala na yan. So ayan Besh, as you can see, wala ng cortina. Tinago ko na yung pilon. Mura magsinihan, no? Nilabhan ko na yung aking mga cortina. So, ayan, nandun na sa labas, nakasampay, as you can see. So, ayan, Besh. Kanina ko pa siya nilalabhan, siguro yan is mga tuyo na yan. So, ayan mga Besh, ngayon is pupunta ako ng market, and then naantay ko lang si Papang Ver kasi samahan niya ako doon sa baba. Diyan lang ako sa baba, mamalingki. And then, kailangan ko na din talagang pupunta doon. Kailangan ko na rin talagang mamalingke kasi wala na yung laman yung aming ref. And then, marami na talagang kulang. And then, gusto ni Papang Ver is mag-isda daw kami ngayon. Yung hapunan namin is isda. Pinaana pa siya, Besh, na kumusta naman karong mga isda lang, no? Frank isla sa isda. And actually, Frank din isla sa isda. Kahit ilang beses pa yung paulit-ulit na isda yung ulam niya. Wala talaga siyang kaproblema dun, Besh. Pero pag laging karne, ay nako, sasabihin din niya talaga, Besh. Kumusta na kayo yung mga isda, Besh, no? Garag, Miss Papang Ver, no? So, snack time muna tayo mga Besh. Ito is pinya. And then, ilagyan ko ng konting asin. Ayan. So, matamis tong pinya na to, Besh. Ayan na mga Besh, kain na tayo, no? So, kanina is pumunta ako doon sa, or kami ni Papang Par, pumunta kami sa baba. Doon ako na malingki. Tapos, pumunta din kami sa paggawaan ng mga, ng mga door. Kasi, plano ko na mapapalitan ko yung, yung door namin sa kwarto. Tapos, yung pinagawaan namin ito, yung door namin dito sa kusina at saka doon sa front door is hindi na sila nag-customize ng mga door. So, may binigay siya sa akin na address na pwede kong puntahan na doon pwede silang mag-customize ng mga doors. Kaso nga, malayo. Basta malayo pa dito sa amin, kaya natagalan kami. Pero okay na lang rin kasi kahit papano is nakapag-order na kami kasi mga 2 weeks daw yun bago matapos. So, ayun. Medyo matagal-tagal din, no? Nung una, sa paggawaan namin, mga 1 week lang. Pero siya, marami kasi daw siya ngayong, order. Kaya, ayun, 2 weeks yung time na binigay niya sa amin. Pero okay na rin. Kain tayo. Matamis, Besh. Basta tingpin niya yung suki ko. Bibili talaga ako. Ito, 10 pesos tong ganito karami. And then, 5 yung binili ko. So, yung iba, ilalagay ko siya sa ref.
Kasi matamis. Kahit hanggang bukas, basta hindi mo lang siya, i-open sa cellophane, masarap pa rin. At saka malamig. And then, chika pala. Doon kay Papang Bear. Diba, napansin niyo si Papang Bear is, mag-ano na siya, mag-shout out. Kasi, may mga days talaga na hindi ako mag-vlog. Tapos, sabi niya, oh, ba't hindi ka nag-vlog? Kasi, iwan ko kung gusto ba niya ako mag-vlog or hindi niya gusto, pero parang sa ano ko is gusto niya kasi pag hindi ako mag-vlog, magtatanong siya, oh, bakit hindi ka nag-vlog? Tinatamad ka na naman, ganon yung linya na pag napapansin niya na hindi ako nag-vlog. So, ayun, one time na tinatanong niya ako, sabi ko, ay, namimiss mo na ako mag-vlog, no? Ana, iyang kuan Besh ka nang iyang reply, sagal man ka, kana akong role, sige ra kong ingon, mga unta. Ay, gusto nyo dyan mo level up, Besh. Na mga to, sa ako siyang ngingnan nga, oy, kanang, sige, tagaan ka laing role. Imuhang role is mag-shout out ka. Pero ayaw niya. Tapos, nung pinaano ko dito second, na nag-shout out second, sabi niya, dali man lang yung mag-shout out. Ganon siya, Besh. Nung pina-shout out ko na siya, Besh, pataka na siya, ng mga pangalan ba? Yung si Francis, naging Patrick, iwan ko kung saan siya galing yung Patrick. Tapos, tinanong ko siya, nag-i-edit na ako, parang sabi ko, hindi man naman to Patrick yung pangalan, parang Francis talaga to. So, inaano ko sa cellphone, Francis talaga. Ako pa yung sinisin niya, kasi nga, sabi ko daw na Patrick, nabuing na siya. Pautro na po na ako gabi. Sige siya kasayop. Niya, masuko ra ba siya? Besh, masuko siya. Niya, dili na siya na mag-apilon, mag-apil-apil. Ganahan, wala. Ang bot, daka yun, siguro na siya na mag-vlog-vlog. Kaya, mura man siya ma-enjoy. Mapil-apil mo siya. Palago ni Kent, dili man siya na si Kent. At first, dili siya ganahan. Pero kanin dili nagali kung mansin gana ako ragali usa mag-istorya. Mangita yung way Besh nga maka-appeal, makita sa video. Ganahan siguro na ako mga itlogan. Kani ako mga itlogan kinahanglan ni sila lugit-lugiton. Ana nilang gusto. Mag-alas 6 na Besh, wa pa ako kaluto. Mga unsa ta din, magluto na ko ha. Sige, bye-bye. So, ayan Besh, magpalingki haul tayo. So, bumili ako nitong isda. Yung tawag namin dito is katambak. And then ito, iwan ko kung anong tawag dito. So, dalawa yung binili ko. And then ito yung gawin kong tinola for our dinner. And then, bumili na rin ako ng chicken. And then, pork chop. And then, ito is pata ng baboy na tinachop ko. And then, ito yung tinya na kinain ko yung isang kanina. And then, bumili rin ako ng cornstarch. And then, yung gulay is bumili ako nitong sibuyas, dahonan. And then, ampalaya. And then, yung siling mahaba. And then, yung patula, tatos Tagalog. Basta ang tawag namin dito is sikwa. And then, okra, onion. And then, bumili rin ako ng eggplant. So, ayan. Lilinisin ko muna ito mga Besh. So, ayan Besh. Ngayon is ako ay magkakape. Hindi sana ako magkakape ngayon kasi diba kumakain ako ng pineapple. Kaso nga, sumakit yung ulo ko. So, alam ko na kapag sumasakit yung ulo ko is kailangan ko ng coffee. Kaya, nagkakape na lang ako. Ayan, Besh. Luto na ang ating tinola. And then, ako ay magkakape muna. Kape tayo, mga Besh. Nanas, sir. Kumusta, sir? Okay. Ako sa iwan ako mga incubator. Kasi meron akong itlog na
dinala atong i-incubate para sunod ng tuig na magamit na sad. Ayan ang manok Besh na magsigig tingog-tingog sa video. So, ito yung incubator niya. Di ba may ilaw yan lang? Mao ni tubig ako butang para sa iyang moisture. Okay. So, may temperature na nagha lang. So, yan yung temperature. Ready kay Berhelio. Tapang ready talaga. Ito na ako na salang akong mga itlog. Naghanday lang. Kani itlog ni sa anak sa 250,000 Good. from Ewings Machine Kirso. Ito itlog sa Calidon. And Boston. Wala na. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ayan na mga besh. Ito na yung aming tinola. So, kain-kain tayo mga besh. Mga besh, pangaon ta. So, hi mga besh. It's already 8 o'clock na ng gabi. And then, may shoutout ka lang. Di na lang daw siya ma-shoutout kay masayop na sad siya, besh. So, katol kay kung ulo eh. Let's call it a night. Pang. Sa may isulti ni mo. Nagkunahuna pa siya kung siya yung isulti. Sa may isulti. Ang wala ra. Tarong nga. Iyay nung guyog-guyog. Sa isulti. Hi mga besh. Thank you for watching. See you on our next video. Bye-bye. Bye-bye lang.